Hello guys and hello friends. Welcome to our YouTube channel. For today is mag-unbox po tayo ng PS4 at ng ano ba to? Portable grip. Ma-in-order ko po to sa Shopee. Pero hindi ko alam kung ayos po ito. Kung okay ba siyang gamitin. And sorry guys kasi first time ko pong mag-YouTube ngayon. Ito po, papakita ko po sa inyo. Ito po, ayan. Ayan po yung in-order ko ngayon. Ayan po. Kung nakikita nyo po. Ayan. Ito. In-order ko po to sa Shopee. Sa Shopee, yan po. Nakikita nyo po. In-order ko po to sa Shopee. Ito po ako. Para makita nyo na malinaw. Yan. In-order ko to sa Shopee. Yan. PS4 series multifunction cooling stand. Meron po siyang buksan na po natin. Ito po guys. Ano po kayang laman? Ito po siya. Stante po siya ng PlayStation. Ng kwan po, ng PS4. Tapos, may kasama po siyang cord. Papakita ko po po. Bubuksan ko pa. Bubuksan ko pa. Wait lang. Ito. May cord po siyang kasama. Tapos, papel. Yan po. Hindi ko po alam kung ano nakalagay dito. So, basta yun na yun. Yan. Meron siyang stand ng tawag nito stante and then charge po ng ano ba to? Ng PS4. Yan po. Ito, nakita niyo po. Yan po in-order ko. Babalik na po natin. Kasi wala pa po yung PlayStation po natin. Sunod po mag-unbox po ako ng PlayStation. Tapos, ang in-order ko po, ito, in-order ko nito sa Shopee. Yan, itong portable game grip. Yan. Ito. Buksan na po natin. Ito. May handle po siya.
Pang Call of Duty na games. Yan, para easy pong laruin. Na-stretch po siya. Yan. Maganda po siya. So, ayan, may kasama po kung ewan ko po kung ano ito. Ito. Ayan, nakikita nyo po ba? Ayan. So, hindi ko pa po ito nagagamit lahat. Mga in-order ko to sa Shopee. In-order to Shopee, hindi po magka-parehas ng araw na in-order. Hindi po parehas yan. Kaiba po sila. Pero ang pinakagusto ko pong in-order ay ito po. Kasi po, gusto po namin to. Kaya po in-order to. Tapos yung PS4 na slim po. Sa sunod po yan, box ko po yan. Ayan. Abangan niyo po. Yan, box ko po yan. Susunod, pag ako'y bili. Yan, i-unbox ko po yan. Yan. Mukhang maganda siyang gamitin. Okay. So, ayun po. Ayun lang po. Ayun lang po ang aking i-unbox for today. And maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyo. Sana po manood po kayo ng aking YouTube channel. Wait lang po, may magulo po kasi dito. Wait lang. Yan, maraming salamat po. Pasensya na po kayo kung medyo malikot-likot po ang aking mata. Kasi po, first time ko pong marap sa camera. Yan po, maraming salamat po. Sana po manood po kayo ng aking vlog. And please subscribe and click the button. And paki-like lang po ng aking YouTube channel. Ayun lang po. Bye-bye!